magandang gabi basketball fans, magandang gabi Bicolandia. Ito pa rin ang inyong paboritong Ako Bicol Cup, Catanduanes, syempre hatid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List, kasabang na kasurog pa. And once again, partner, we welcome you sa ating venue ngayong gabi dito sa loob ng Birac Sports Complex para sa ating Isla Camada Semifinals. Partner, kung mapapansin mo, punong-puno na ang ating venue para pakaabangan ang ating huling laro para sa ating semifinals. Pero kung i-recall mo, partner, nanalo na ang Team Viga at nag-aantay kung sino makakalaban nila para sa huling slot o huling spot para sa ating championship game. Pero ibang usapan natin laro ngayong gabi, partner, because this is the final judgment para magkaalaman kung sino nga ba talaga sa San Andres at Team Birac ang apak sa ating semifinals at kakaharapin ang Team Viga. From upset loss sa ating game 1 at ano kaya ulit ang paghahandaan ni Coach Sidfrey Abrasaldo ng Team Birac to still prove that they are the best among the rest. And while on the side of San Andres, ano kaya ang preparations na ginawa ni Coach Louie Magno na one win away para sa ating first ever Ako Bicol Cup Catanduanes Championship. And alam naman natin, partner, this is anybody's ball game. Hindi natin alam kung sino makakapasok sa ating prestiyosong napakaunang finals dito sa Catanduanes. Para rin sa kalaman ng lahat, ang Team Viga, Birac ay ating nangunguna sa ating standings dahil sila ang nanalo sa ating game 1. Kailangan talunin ng dalawang beses itong Team San Andres, itong Viga, Birac, in order for them to advance sa ating finals. Pero coach, bago tayo madala ng ating emosyon, magpakilala muna tayo. Ako nga pala si Wadi Jan Batchiller at your service. Kasama si Coach Paul Sepe, bringing you ang labanang San Andres versus Birac. What a wonderful matchup, coach. And syempre, bounce back after bounce back. Napakagandang laro na pinakita nila sa unang laro. And partner, sa tingin mo, ano ang kailangan gawin ng dalawang kupunan in order for them to advance sa ating prestiyosong championship against Viga? Yes, partner, again, magandang gabi po sa inyong lahat. For these two team to win, no, unahin ko muna partner, itong mga taga-Birac. Of course, these guys is very vital sa kanilang performance. Dapat maganda ang i-perform ng tatlong ito. Manlangit, Ternate, and Ben Tiempo. And of course, in the lights also of Herwin Tabuso. And second, partner, kung gusto nila malalo, they have to stop Tikboy De Rosario, of course, at the other end. And of course, i-capitalize nila yung bago nilang acquisition na si Balyon, partner, sa big guy department. And for Team San Andres naman, ito ang kanilang dapat gawin. As for me, good performance on Tikboy De Rosario on distributing the ball and also on points. And of course, I'll be watching this Alvin and Albert Tixon, the Tixon brothers, no? Ito ang magandang linalaro dito sa ating semifinals. And of course, second, total team effort kasi yun naman ang nagpanalo sa kanila doon sa kanilang unang outing with this Team Birac. And of course, capitalize Julius Tiburcio, yung bago nilang acquisition, partner. If this things na sinabi ko ay magagawa ng kaparehong kupunan, malaki ang tsansa nila na manalo dito sa larong ito. Yes, magandang observation, coach. Alam naman natin this is anybody's ball game. So they are in the semifinals for no reason. So right now, partner, dumako muna tayo. Puntahan natin ating courtside reporter na si Miss Dani Garcia para kapanayamin ang mga kasurog best players ng both teams. Miss Dani, kapasok. Thanks, Coach John. Magandang gabi mga kasurog. Kasama ko nga ulit ngayong gabi ang kasurog players ng Team San Andres at Team Birac na sina Tikboy Del Rosario at Kierman Langit. Sa ngayon, unahin ko muna itong si Tikboy Del Rosario. Tikboy, you are now one win away para makatapat ulit ang Team Viga sa final game. Again, Tikboy, tatanungin ulit kita ngayong gabi. Kinakabahan ka ba o ramdam mo na ba na kayo ang papasok sa finals? Hindi naman ako kinakabahan. So, yun nga, yung tanong mong about sa Viga. So, hindi namin muna po problemahin kasi Birac yung kaharap namin ngayon. So, sila muna yung dapat namin talunin bago namin isipin yung finals. Ayan, maraming salamat. How about you, Kierman Langit? Despite of your loss against Team San Andres itong nakaraang Huwebes, confident ka rin ba na tonight's ball game ay kayo ang mag-uuwi ng panalo? Siguro po, sisipagan mo pa lalo para makuha namin yung panalo para makapasok po kami sa finals. Yun lang po. Ayan, maraming salamat ulit sa inyong dalawa at good luck. Ayan muna ang latest dito sa court. Balik sa inyo, Coach Paul and Coach John. Maraming salamat, Miss Danica, sa inyong report. And bago tayo dumako sa ating laro, nakaka-excite na ng labanang ito. And before anything else, punta muna natin ating Big 3 matchups. And unahin ko na ang Team Birac. Yes, partner. Ayun na nga.
Team Verac, we have these three guys, Jeric Ternate, Patrick Benchempo, and Herwin Tabuso, partner. Look at those numbers. Average points for Ternate, 15.4 average points per game. Ito si Patrick Benchempo, 13.6 average per game. At ito si Herwin Tabuso with 12.8 points per game. Kung mapapansin mo, these three guys talaga nagko-contribute dito sa Team Verac na ito. So this is a very vital for them para manalo sila, dapat mag-perform itong tatlo na ito. At sa kabila naman, for Team San Andres, no, we have of course Tikboy De Rosario and the Tixon brothers, Albert and Alvin. So, kung mapapansin mo, look at that number, partner. Kaya sinasabi ko na dapat talaga stop nila si Tikboy if they want to win. 22.2 points per game. Ito naman si Albert, 15.3 points per game. And ito naman si Alvin, 9 points per game. Pero ang titingnan mo dito, partner, sa dalawang ito, itong assist department at rebound department, itong tatlong ito is napakalakas din when it comes to assist and rebounding. So ito ang dapat nilang gawin ng mga taga-Verac. Stop these three guys, and for sure, pag na-stop nila, malaki ang tsansa nila na manalo ngayong laro. Yes, tama, John. Edge, pakaabangan natin itong tatlong mga players na featured ng ating bawat tupunan. At para naman sa ating game story ngayong gabi, ang pinagmatang Judgment Day, this will be the last na makikita itong dalawang teams na magbabakbakan. And this is literally Judgment Day dahil nakasalalay sa resulta ng itong laro ang kanyang tsansang makapasok sa ating kauna-unang Ako Bicol Cup Catanduanes. Again, we've seen how dominating Verac in the previous games with the likes of guards of Herwin Tabuso, Jeric Ternate, ang kanilang bigs, and yung acquisition nila na si Jonathan Balyon and Kerman Langit. While sa Team San Andres naman, coming from bottom, and right now, nandito na sila sa peak ng kanilang mga laro. So, the usual suspects like Tikboy Del Rosario and kanilang bagong acquisition na si Julius Tiburcio. Kumbaga, this will be a crucial game for both teams, and kailangan nilang magkampante like the previous games if they really want to win sa ating best of 3 finals. Pero coach, sa tingin mo, sino ang mananalo sa ating do or die Saturday ngayong gabi? Yes, partner, I will stick to my sa aking pinili nung nakaraan. I will go to Team San Andres because sabi ko nga sa iyo, sa tayo pa lang dito, maganda ang tinatakbo nitong team na to, and of course the likes of Tikboy De Rosario and Julius Tiburcio and the other guys from their team. Siguro dito muna ako sa team na ito kasi, partner, sabi ko nga, pag hindi nila na-stop itong players na ito, sabi mo nga, Kryptonite eh. So, doon ako sa Kryptonite, and for sure, itong tatakbuhin nitong larong ito is I will be sticking to Team San Andres like I've said nung unang game nila sa final. But I don't know, partner, sa'yo kung ano ang laman ng iyong isip. Medyo bias, pero I will go to San Andres. Pero hindi, pupunta na akong Verac dahil this is for sure an exciting ball game. Kaya tingnan natin, alam naman natin, this Verac squad is a veteran squad. Herwin Tabuso, the ageless one. Talagang hindi mo matatawaran ang isang Herwin Tabuso, partner. He played for Albay and sa Tabaco, and he is one of the leading scorers din. And ngayon, nandito siya to serve, I guess, as an import dito sa Verac. So, marami tayong pakakabangan. Pero syempre, the Aquaman, Tikboy De Rosario is Tikboy. So, alam naman natin kung anong pwedeng pakita ng isang player na with the likes of Tikboy. So, tingnan natin, partner, kung sino man magwawagi sa ating do or die Saturday ngayong gabi. Yes, partner, pero sabi nga natin, talagang this is a battle of experienced players, and ito, although mga medyo bata dito sa parte ng San Andres, partner, ang nakikita ko, ang ibang players dito is talagang experienced na din, partner. Kasi nga, sabi nga natin, madami ng liga ang linaruan itong mga players na ito, no? Pansinin ko lang itong si Julius Tiburcio. Doon pa lang, partner, sa Capsule Leg, talagang maganda ang pinakita nito doon sa laro niya with the Naga City Casereños. And of course, nung naglaro siya sa Camarines Norte, if I'm not mistaken, he played for a team in Camarines Norte. So maganda din ang pinakita nito. Ito si Tikboy, talagang season na rin nito sa ating Ako Bicol Cup, partner, no? So he played for Albay Leg, for Legazpi City. Also he played for Camarines Norte Leg, for Santa Elena. So talaga, sabi nga niya, partner, nung nakausap natin siya, sabi niya, gusto ko makuha na tong kampyonato na to kasi dito sa hometown ko. So talaga, very determined itong si Tikboy when it comes sa game niya ngayon dito sa Catanduanes Leg. Yes, tama ka dyan. Napansin ko siya during his warm-up. Talagang hindi siya mamingiti. And for sure, he is a man on a mission right now. So tingnan natin
Pero alam naman natin this Virac squad is a very steady Yes, and partner. veteran squad. Alam naman natin from coaching staff daw. I heard these coaches talaga yung mga premier coaches dito pagdating sa isla. So alam naman natin na this Virac squad is a force to be reckoned with. Kaya pakaabangan natin. I go for Virac, coach. Sabi nga natin nung Sorry, nakaraan. Dick, pero I'll go for Virac talaga. Yes, Virac. So, yun na ang titingnan natin. Kayo ba mga kasurog, sino ang pipiliin nyo dito sa larong ito? So stay tuned, partner, dito sa ating game. Yes, stay tuned. And syempre, wag na tayo magtagal pa rito and puntahan na natin ating arena announcer na si Sir JV Salvidar. Sir, the floor is yours. Take it away. Good evening, Bicolancha. This is your day 12 of what people call Qatar Duanax. Brought to you by Congressman Salico at the People Portuguese. Katamo na kasunod pa. We welcome you everyone inside of the Rock Sports Complex. Our Isla Habana semi-finals. This is what are you waiting for, Qatar Duanax, the game 2. Judgment Day of Team Sanatas versus the home court team, Virac. And for the first five of Team Sanatas, wearing jersey number 3.1, Adver Dixon. Wearing jersey number 15, shooting guard, Mark Cabrera. Wearing jersey number 16, small forward, Dick Boy Del Rosario. Wearing jersey number 23, power forward, Rona Tagle. And wearing jersey number 21, center, Jojo Stevenson. And coach for Team 7X, Mr. Louis Paco. Virac, make some noise for your team! Virac! Wearing jersey number 4, point guard, Ryan Regalado. Wearing jersey number 38, shooting guard, Jose Tabuzo. Wearing jersey number 5, small forward, Kilma Lobby. Wearing jersey number 12, power forward, Mate Cuetempo. And wearing jersey number 69, center, Jonathan Mayor. And coach for Team Virac, Mr. Cedric Basaldo. And for the officials for this ball game, Crew Chief Jay Mohan, number 1, Aaron Makula, number 2, Mulaman Chapacera. This is the Bicol Cup Qatar Duanax, Magandang gabi basketball fans. Muli kami nagbabalik, laman ng San Andres versus Virac para sa ating Do or Die Saturday. Magandang gabi sa iyo, Coach Paul. Magandang gabi, partner. Talagang napaka-excited do, partner. Napakadaming tao. So, stay tuned po kayo until matapos itong laro. Yes. Laban ng Virac and San Andres. Yes, Walter. Medyo nanibago ako sa size dahil this is my first time to cover itong isang Do or Die Saturday. Punong-puno ang ating Virac Sports Complex dito sa laban ng San Andres versus Virac. And opening the scoring is Jonathan Balyon. Kanina sa aking pre-game, nag-warm up siya as early as 4 o'clock. Nandito na si Jonathan Balyon at lumapit siya sa akin. Sabi niya, pre, wala pa akong pinapanalo dito sa Liga sa Bicol. So sabi niya, sana naman ito na yung unang panalo niya. Yes, partner. So, ayun nga. At siya ang unang nakapuntos doon for Team Virac. Batamies on Tagle. On the Yes. other end, partner. Yes, Tagle, who is a workhorse pagdating dito. Ayan si Ryan Regalado with a 3-point bomb. This is the shot. Tiburcio taps the ball. Nakuha ni number 15 na si Cabrera. Ayan na si Aquaman against the good defender na si Buenchempo. Missing with a jump shot itong si Tiburcio. Tagle collects the board. An air ball galing dito kay Albert Tixon. Ayan na si Ageless Tabuso against Tixon. Stops. Kicks it out. Ryan Regalado with a fake. Tries the three. And makes a 3-point bomb for Virac. Coach, as early as first quarter, kita mo naman na talagang tinatao kaagad itong si Aquaman de Rosario.
Yes, partner. So talaga, sabi ko nga kanina, partner, talagang ito magiging assignment dito ni Patrick Benchampo dito sa larong ito. Kailangan niya stop itong si Tikboy Del Rosario kasi pag hindi, nako, medyo malabo ang pagkapanalo nila dito. Yes, alam naman natin si Patrick Benchampo, a known defender but also can shoot the lights out. Kaya tingnan natin kung ano magagawa niya sa ating Do or Die Saturday. Ayan na, Balyon and si Cabrera. Talagang as early as first quarter partner, talagang nagda-dive pa sila ngayon. So alam naman natin kung gaano ka-crucial ng larong ito. Ang mananalo dito ay makakaharap ang Team Viga sa ating kaunang-unang Ako Bicol Cup Catanduanes Finals. Yes, partner. So talaga, this is an everybody's ball game, no, partner? So ayan, regalado. Tiburcio. Ayan na si Tikboy. Gives the ball to Tikson sa ilalim. And nabitawan ng bola. Good defense on the part of Jonathan Balon. Medyo nailang siya doon, partner. Ito kay Jonathan Balon, no? Napakalaki kasi Yes. sa ilalim. So ito, sabi ko nga sa kanina, dapat i-capitalize din ito ng mga taga-Virac if they want to win in this game. Yes, tama ka dyan. On the last outing ng bago pumasok dito sa semifinals, wala itong si Ryan Regalado kaya medyo nahirapan ang Team Virac pagdating dito sa kanilang ayan na! Jonathan Balon again. Partner talaga ang suki sana mga ganong botch layup. Kaya ayan na Tiburcio sa ilalim. This is the shot. Manlangit with the board. Grabe partner, hindi magkahulugang karayom dito. Hindi ko na marinig partner ang pito. Ayan na si Aquaman. All alone against Tiburcio. In and out. Regalado against Tiburcio. Stops. Bang! Back-to-back threes on the part of Ryan Regalado. Yan, partner, this is a good sign for Team Virac, no? Good start for them. So titingnan natin kung magtutuloy-tuloy ito dito sa ating first quarter. Yes, and ayan na, opening the scoring for Team San Andres. That's the hard-working na si Tagle. Talaga, partner, ito din si Tagle. Talagang napaka-vital ang linalaro nito for Team San Andres, no? Talagang at the right place at the right time to lagi. Ayan na si Balyon, 4-3. This is the shot. Tikboy collects the second board. Ayan na si Tikson. Ahead. What a shot but misses. Regalado gives the ball to Benchampo. Baseline jumper. Pasok yan. Medyo frustrated dito si Albert Tikson with that missed layup. Talagang pinupukpok niya yung bola sa kanyang ulo. Ayun na si Tikson, attacks. Hands it off to Tiburcio. Again misses the shot. Tiburcio powering his way. Misses again. That's another miss on Tiburcio, partner. Ikatlo na yon. Tabuso for 3. This is Cabrera with the board. Ayan na si Tikboy. What a pass, partner. Dito kay Tikson. Yan, partner, talagang ginagawa nitong dalawang ito dito sa ating liga, partner. Talaga pag nakuha yan ni Tikboy, tingnan mo tong si Albert, talagang tatakbo na yan, partner. Tama ka dyan. What a luxury of having a point guard na si Tikboy. Very unselfish. And also alam naman natin, he can shoot the lights out. So pakaabangan natin dito sa ating do or die game. Benchampo attacks and scores! 2 straight points on the part of Benchampo. And he is now guarding Aquaman. Cabrera against Balyon at the post. What a pass kay Tiburcio. And Tiburcio still struggling. 0 for 3 on the part of Julius Tiburcio. Medyo maalat dito, partner, si Julius Tiburcio. Pero sabi nga natin, first quarter pa lang ito. Marami pang pwede mangyari, no? Yes, tama ka dyan. Ayan na si Tikboy. Looking for his teammates. Wait for his teammates. Ayan na. Tikboy, may pick galing kay Tiburcio. Tikboy with the spin. Binigay kay Cabrera. Cabrera attacks. Kicks it out. Del Rosario for 3. No good. Cabrera with the board. And he was called for steps. Magandang sanang drop yon for Tagle, partner. Pero ayun nga, traveling on the part of Cabrera. Pero early pa lang, partner. Abante. Itong mga taga-Virac dito. Yes, this is just 4 minutes away sa ating first quarter. 4-11. Abante pa rin ang Team Virac. Ayan na si Manlangit with the spin against Tiburcio. In and out. Nakuha ni Tagle ang bola. Ayan na si Tikboy. Rushing. Tikboy. In and out. Dribble. Tikboy attacks. What a pass kay Tiburcio, partner!
Well, sinasabi natin, if Tikboy will distribute muna dito sa first quarter, magandang kalabasan nito for Team San Andres, partner. Na si Aquaman against Buencempo, looking for his teammates. Binigay kay Tixon, baseline jumper. Pasok yan, partner. That's automatic for Albert Tixon, partner. That's a short stop jumper. What a layup ni Jonathan Balon, partner. Talagang sinubo na lang sa ring na si Tagle against the veteran Regalado. Tagle stops for 3. No good. Tikboy with the top. Nakuha ni Tixon. Kicks it out to Del Rosario with the jump step. Del Rosario attacks. Skip. And he was fouled and will troop to the line for 2. So ayan ang magandang ginagawa nito ni Jonathan De Rosario, partner, na ngayong first quarter, no? Distribute the ball na maganda, involve yung teammates niya, and pag hindi naman siya open sa 3 points, talagang ina-atake niya yung lane na yan. Yes, pansin ko, partner. He is very aggressive pagdating dito sa ating first quarter. And speaking of aggressive, partner, pumasok na isang high-scoring guard, number 11 guy from the Virac squad, si Jeric Ternate. Alam naman natin, partner, to, once pumutok to, talagang sunod-sunod to. So, pakaabangan natin ang isang Jeric Ternate. Yes, partner, if I'm not mistaken, isang laro nila dito, partner, 7 3 points na sunod-sunod ang binitawan nitong batang ito. So, talagang dapat tingnan ito ng mga taga San Andres, partner. Yes, tama ka dyan. Ayan, linabas ka agad si Ryan Regalado in place of Jeric Ternate. Herwin Tabuso with a bad pass. Sign on, partner. That's a lousy pass, partner, Yes, partner. on the part of Herwin Tabuso. Dito sa ganito mga crucial game, dapat hindi ka pumapasa ng ganyan, partner. Dapat talaga very exact yung mga pasa natin pag Yes. mga ganitong crucial na laro. Tama ka dyan. Alam naman natin, exaggerated siguro pag sinabi ko there's no room for mistake. Pero talaga dapat. Yes, partner, Because talaga. this is do or die. This is And a do or die game. what is at stake is slot sa ating first ever Ako Bicol Cup Catanduanes final. So talagang there's no room for mistake sa ating do or die Saturday. Tixon is open. Looks at the clock. Take and tray. Kaboom! Yun, partner, ang sinisignal ni Jonathan Balyon. Kala ko nakatao tayo. Ba't iniwan nyo yung isa? Yes. So talaga that's automatic for Albert Tixon, partner. Yes, alam naman natin, Albert Tixon is a scorer now. The score is 13 apiece with 3 minutes and 29. Balyon attacks, misses. Tiburcio with the board. Outlets to our cameraman. Muntik na pumasok yung bola sa Yes. ating camera. Yes. But again, yung sinasabi ni Tikboy, if I have the ball, takbo kayong dalawang wingman ko and darating sa inyo yung bola. Yes, partner, talagang napakadali ng opensa pag si Tikboy nagdadala. So, ayan na naman si Tiburcio with a gamble. Balyon attacks. I guess that is a bad defense on the part of Julius na hindi Yes, kailangan partner. mag-gamble sa ganung klaseng Oo. steal. Dahil alam naman natin, Balyon is a good player, so alam na alam nila. And putulin muna natin, partner, ang ating discussion. Meron tayong report galing sa ating courtside reporter na si Miss Regine. Regine, take it away. We will do our best, God will do the rest. Yan ang sinabi ni Coach John Janela, assistant coach ng Team Virac, na gagawin nila ang lahat with the guidance of God. Last time nga, Team Virac had an upset match with Team San Andres. Isang laro na lang sana ang kailangan nilang ipanalo para makapasok sa finals. But because of their lacking sa point guard at sunod-sunod na puntos mula kay Alvin Tixon, ay nagulo ang kanilang depensa at opensa. Pero ngayon na nagbabalik na si Regalado mula sa kanyang coaching job. Team Virac is hoping that they will be able to solve the lapses from last time and will be able to orchestrate well the game tonight. That's all for tonight. That's all for now. Balik sa inyo, Coach Paul at Coach Chan. Yes, maraming salamat. Natulala ako doon with that sequence si Tiburcio. Ayan na si Balyon, attacks! And finally, sabi ng partner, kisses off the glass. Partner, talagang siniguro niya na yung layup na yon. At abante, partner, ng tatlo, itong mga taga-Virac dito. Talagang ito si Balyon, amani na mission dito, partner, sa larong ito. He wants to win his first game. Ayan na si Tiburcio. Finally, partner. Akala ko imimintis pa. And babalik tayo kay Jonathan Balyon. He is on a mission right now. He wants to win his first game dito sa ating Ako Bicol Cup. Yes, partners, kung mapapansin mo, no, naglaro ito sa Camarines Norte Leg at walang naipanalo doon, partner. And partner, he is one layup away Yes, para sa finals. So ngayon, he is now one win away Away. naman para sa ating finals. So tingnan natin. Yes, partner. Ayan na si Tikboy against Buencempo. One-on-one. Buencempo. Tikboy signaling. Tikboy may pick na binigay. Tikboy attacks.
What a pass, partner. But a sorry miss on the part of Julius Tiburcio. It's again a miss, but a good pass on the part of Tikboy Del Rosario, partner. Yes, last minute pass, medyo nakuha niya pa, but still a sorry miss. But right now, with 1 minute and 27 seconds sa ating first quarter, lamang ang Virac. Tagle with the board. Binigay kay Tixon. Tixon against Tabuso. Tixon attacks. And he was called for an offensive foul. Yung partner, di niya alam kung anong gagawin niya na that sequence dahil I guess he will open the pass to Tikboy, but si Tikboy nag-guard, so talagang wala na siyang nagawa doon. And that's a very good veteran defensive stop on the part of Erwin Tabuso, giving his body partner. Talagang yan, hindi mo rin matatawaran. And again, mga kaibigan, 43 years old na po yan. And napahawak siya sa kanyang siko. And nakita ko yung mga salon pass niya o muscle tape siguro yan doon sa likod. So we have a timeout right now. Tinawag ang Team San Andres. Again, the score is 15-8 in favor of Virac with 1 minute and 12 seconds sa ating very exciting first quarter, coach. Yes, partner. So siguro they will talk things over muna dito sa ating 1 minute and 12 second mark. But partner, tatlo lang yan. Very close, partner. So this is a head-to-head battle of these two teams talaga. So sabi nga natin, this is a do or die game. So very frustrating on the part of Virac yung kanilang first game, no? Kasi malapit na. Yes. Alam mo, partner, lumamang sila ng 10 doon sa game na yon coming into the fourth quarter. Pero sabi nga natin, talagang bilog ang bola, partner. So anything can happen. So dapat kung talagang gusto mo manalo, talagang dapat idiin mo na yung makakalaban mo. Pero sabi nga natin, experienced players din yung kalaban eh. So talagang wala silang magagawa. But right now, they have again a chance to win this. And of course, to be at the first finals ng Ako Bicol Catanduanes. Yes, tama ka dyan. Yan na. Fresh guys coming off the bench. Si Eli Francisco inserted in the lineup. And si number 25 na si Ducur. Yan na. Razal against Osorio. What a defense. Razal up and under. Misses the shot. Nakuha ang bola ni Razal sa ilalim. Razal powering his way. Tarnate with the fake. Inches closer. Misses the shot. Ayan na si Tikboy. Tikboy attacks. Nabitawan ang bola pero nandyan si Albert Tixon to rescue a possession para dito sa San Andres. Medyo nanggigil si Tikboy doon, partner. Parang nakakita ng candy sa taas kaya linipad niya, so nabitawan niya. But there is Albert Tixon to save the day for San Andres. So yun ang dapat nila i-capitalize, partner. Those transition offense, no? Kasi medyo wala nakakababa dito sa mga bigs nitong Virac when it comes to transition. So dapat yun ang i-capitalize nila at this last 38 seconds ang ating first quarter. Yes, pero pinasok din na number 11 na si Clopino Rudy, na kaibigan ng aking si Sergeant Eduardo Red and si Chagi Arienda na nanonood sa ating live ngayong gabi. And yan na, Clopino and Ducur battling for the board and ang bola mapupunta. And natawag, yan na. And tumawag ng timeout kanina pala. Virac tumawag ng timeout right now, San Andres. I guess we have a 2-possession ball game na natitira sa ating first quarter. So, partner, talagang every possession counts dito. So, talagang if you have a chance na tumawag ng timeout and to draw a play, talagang tumatawan sila dahil alam naman natin kung gaano kaimportante ang larong ito. So, talaga, partner, so i-capitalize nila ito, no? Itong mga taga San Andres, itong last, I think if not their last play dito sa quarter na ito. Yan, partner, sabi ko nga, dikit na dikit, dalawa lang ang kalamangan itong mga taga Virac. Yes, kung ako sa sana yung ating mga basketball gods sa PN itong dalawang teams and ganun lang up to the last quarter para naman mabigyan natin ng magandang klase entertainment ang meron dito sa ating venue. And kumakaway ang ating referee na si Bonanang Chumasera. Brother, magandang gabi sa'yo. Ayan na si Tikboy inbounding. Lobs it up to Clopino with the free throw. Spin. Attacks with the floater, partner. Grabe yung adjustment, partner. Naka-steal pa. Ito mga taga San Andres, partner. Yes, nakatawa kagad si Ryan Salvador after that steal. And yan ang si Tikboy against Live Francisco. Humihingi ng pick. Osorio. Binigyan ng pick. What a pass, partner, kay Clopino sa ilalim. And right now again, Bernate is ahead. And we are now 8 seconds sa ating first quarter. Francisco against Tikboy. Looks at the clock. Binigay kay number 25. Uses the glass and scores.
What a first quarter, Coach. Yes, partner. So talaga, this is a head-to-head battle. Back to 0 tayo dito kung Yes. sa tutuusin. Deadlock po sa 20. Itong ating first quarter. So talagang, partner, sabi nga natin, every possession counts. Talagang every run counts. So yan, partner, ang talagang titingnan natin dito sa larong ito. And lumapit ang ating writer na si Sir Iris na meron tayong 3.6 million thousands viewers sa ating Facebook page. Magandang gabi sa lahat na nanonood na 3,600 viewers. Magandang gabi at maraming salamat. And lalong-lalo na dito sa ating venue. Magandang gabi. Salamat sa pumunta. Partner, kanina narinig ko si Coach Paolo dito sa Yes. ating venue. Talagang sinara na yung venue dahil punong-puno na, wala lang maupuan. Meron tayong LED truck sa labas, Yes, partner. Yun naman ang kagandahan. Yung mga hindi po nakapasok, may LED truck tayong malaki dyan. Pwede kayong manood. Live din po yan, of course. And sabi nga natin, this is a very exciting ball game, partner, dito sa ating head-to-head match. Virac versus San Andres. Ito na po, second quarter po dito sa larong ito. Yes, partner. Ngayon, second quarter na and Parang napakabilis, partner. napakabilis. Hindi ko Gra- nakikita talagang tumatawa or nag-smile itong si Tikboy right now. I guess sabi ni Tikboy talagang this is a serious game. So talagang baka abangan natin. Ayan na si Salvador against Tarnate. Salvador, top of the key tray. Short on that. He is pleading his case na nasa palang bola. Pero So napakaaga pa, partner, Yes. para mag-coaches challenge. Yes, So oo. talagang i-give up na lang yun ng coach nila. Sabi, sige, for second quarter pa lang naman tayo. yes, ayan na si Docor. Hands it off to Live Francisco. Open for 3. No good. Meron tayong double foul na tinawag dito kay Jap Rasal. And si Julius Tiburcio, labanan ng mga biceps, partner sa ilalim. Parang aking kaibigan na si Franco na laki din ng biceps. Kaya, and right now, the score is 20 apiece with 9 minutes and 35 seconds sa ating first half. And meron tayong review. Yun ang partner talaga. Hindi papalampasin natin mga magigiting na referees yan dahil alam naman natin this is a crucial game. Yes, partner. So talagang titingnan natin yan. So punta itong mga officials natin sa ating replay center. Yes, and eto, puntahan muna natin ating mga kaibigan na nagpapashoutout. Shoutout daw, sabi ng aking kaibigan na si Volter. Dito si Magtangov family. Maraming gabi. Maraming salamat sa iyo, Volter. Double foul goal teams. Number 0, Team Virac. So wala namang Personal foul. First. nakita doon sa sequence na yun, partner, that talagang they are battling for the possession. Kaya tinawagan sila ng double foul. First, team foul. Yes, and na si Tikboy against Live Francisco. I guess may konting mismatch dito on the side of Virac. And na si Tikboy swings the ball to Texon, follow-away jumper, misses the shot. Francisco signaling a horn play. Yes. Talagang talagang MC Tikboy kahit pag referee ginawa na. He's on a mission right now, partner. Talagang very conscious siya, partner, doon sa mga nangyayari sa loob ng court, no? So, but that's a sorry mistake on the part of Live Francisco for Team Virac. Yes, tama ka dyan. Ayan na si Ryan Salvador. Gives the ball to Texon for 3. Bang! There. You know, partner, they are manning 1-2-2 defense, itong mga taga-Virac, no? But ang napapansin ko, napakaliit ng 1-2-2 nila. Yes. So, naiiwang open yung mga wingman nitong Team San Andres. Tama ka dyan. Ayan na si Manlangit attacks. Yun ang mabalik tayo dun sa depensa talaga. Yes, partner, if you're manning a 1-2-2, dapat ang tandaan mo dyan yung shooter, partner, eh. Yes. That's why you're manning a 1-2-2. Pero ang ginagawa nitong dalawang players nitong Team Virac is ang iniingatan nila is yung drive. Yes, partner, talagang alam naman natin na very open pa kanina. Yes, partner, Itong kanina si pa yan. Albert Texon, talagang alam naman natin he can shoot those 3-point bombs. So,
talagang nagbunga at nakascore ang Team San Andres on that part. So for sure, ikakapitalize yan, partner, nitong mga taga San Andres, especially Tikboy De Rosario. Pag nakita niya yan, partner, talagang ikakapitalize yan, and he will hit the shooter. So ang pinapa-point guard pati ngayon ng mga taga San Andres, itong si Salvador, magaling din ito pagdating dyan sa mga possessions na yan. So ito, partner, ang titingnan ito, mga taga Virac dito. Yes, yan ang si Tiburcio. Swings the ball to Salvador. Salvador attacks with the reverse. Grabe, partner. Alam mo, partner, ito si Ryan Salvador, talagang ito yung talagang lumutang dito sa Team San Andres na to. Nung elimination nila, yung linalaro nito, medyo papiso-piso lang eh. Pero ngayon talaga, pag na-open siya, kinakapitalize siya talaga. Yes, yun na nga, partner. Medyo na-overexcited doon si Julius. Sinatawagin sa ng traveling. I guess Tikboy should attack dahil alam na mas maliit itong si Lai Francisco. But still, yun na nga talaga si Tikboy. Hindi pa nagustuhan ang kanang tawag ng ating mga referees. So, right now, the score is 22-25. Lamang na po ng 3 puntos ang Team San Andres. Yan na si Lai Francisco. Heavily guarded by Tikboy. What a seal dito kay Jap Rasal. But sorry, miss. Ayan na si Texon, but there is Docor to intercept the pass. And talagang si Kierman Langit attacking the basket at will. Talagang lumipad siya yung partner dahil alam niya talagang i-challenge siya. Ito ang si Julius Tiburcio. Bata partner, yan ang ikalawang foul nito ni Julius Tiburcio. So ilalabas muna siya dito. On the 7-minute mark ng ating second quarter, papalitan ito ni Osorio. So sabi ko nga, partner, total team of effort for Team San Andres if they want to win. So dapat itong mga pinapasok na players na ito ay talaga mag-contribute dito sa larong ito. Yes, tama ka dyan. And alam naman natin itong mga big man ng Team San Andres talaga siguro yung mga seasoned veterans nila. So alam na nila ang mga gagawin na sa ganitong klaseng mga laro. Yes, partner. So titingnan natin if Kierman Langit will capitalize the second free throw sa linya. Yes, again, partner, with 7 minutes and 52 seconds sa ating first half. Manlangit sinks his second free throw. And right now, the lead is just 1 point. Ayan na. Yung future ng basketball, ginagard ng dating ng Katanduanes, Tabuso versus Tikboy. Salvador open for 3. Step back 3. This is the shot, but there is Osorio tapping the ball. And sayang ng partner. Ang possession will go to Team Virac. Grabe, partner. Talagang very intense every possession. So, yan naman talagang dapat gawin itong mga taga-Virac, no? Stop itong mga guards nitong team ng San Andres, partner. Kasi ito ang bumubuhay dito ngayon sa team ng San Andres. What a move for the part of Kierman Langit. Good defense, partner, but better offense. Grabe, partner, yung depensa. And what a turnover. Regalado. Stops, binigay kay Manlangit. Gives it to Tiburcio. Tabuso, rather. And right now, meron na tayong 3 puntos na kalamangan dito para sa Virac. Yan na si Tikboy against Tabuso. Tikboy. Binigay kay Salvador. Step back. That is an obvious foul, partner. Yes, foul on Docor. Grabe, partner. Yung depensa ng isang Tabuso, I think, boy, partner. That is no joke, partner. So, that will give Salvador free throw, partner, dun sa sequence na yon. Yes, right now, nakikita ko ang kanilang point guard na si Ryan Regalado giving instructions pag Team Virac. Talagang this is a luxury of having a veteran player, yes, coach. Partner. Talagang 2 o 3 magiging coach mo pagdating dito sa loob ng court. So talagang what a value na meron itong si Ryan Regalado pagdating dito sa Virac. And of course, ito yung wala sa kanila during their first outing dito sa semifinals with yung muntik na sila matalo. So talagang very vital yung point guard position kasi yung talagang nag-a-act doon is si Herwin Tabuso lang, partner. So after Herwin Tabuso, medyo may mga binubunot naman sila pero hindi nagka-capitalize for Team Virac. And nakakompromise yung opensa ni Tabuso because yung minutes talaga ang guard. Yan na si what a shot by Jonathan Balyon. Medyo fresh leg, partner. Medyo matagal-tagal din itong napahingahan, partner.
And nice hand doon. Partner, Dick Boy, ito si Gwen Chempo. Very veteran yun, partner. So talagang alam naman talaga ni Tikboy, partner, na humahabol itong si Benchempo. So, Yes, Mark. mukhang may bump na sa likod eh. This is Andrea, partner. But a good steal on the part of Ryan Regalado, partner. Yan na si Ducor, binigay kay Buenchempo. This is the layup. Ducor with the undergoal stab. And right now, medyo struggling ang opensa ng San Andres dahil nakikita ko may pressure defense, nagmaman to man. Yes, partner. Dito, partner. Ang Virac. Ayan na si Tagle. Open for 3. Kaboom! Grabe, partner, talaga ang binibigay nito ni Tagle, partner, dito sa team na ito. Talagang buhos, partner. Ayan yun na nga, partner. Naisahan ni Dick Boy. Si Ryan Regalado. And look at the face of Dick Boy Del Rosario, coach. Talaga, he is a man on a mission right now. And sinasabi ni Coach Ryan, talaga sabi niya, naisahan ako, naunahan ako. Right now, again, the score is 30-32. What a first half. This is partner, just the first half. Tandaan natin yan. First half pa lang ito. Opo, first half pa lang po ito, mga kaibigan. So, tingnan natin, talagang nakaman dito. Parang triangle and 2 ito, partner, pero may halong man-to-man. Ayan na si Tagle. Short jumper using the glass. And Osorio is pleading his case. Hinawakan ni Balyon ang kanyang jersey, but sabi nila. Yan at Abuso, heavily guarded by Andrea. Buenchempo against Tixon. Balyon is at the post against Osorio. They are daring Balyon to attack. Natipikan ni Tikboy. Andrea, lose the ball. Abuso, crosses over. Binigay kay Jonathan Balyon. Attacks. Regalado fakes. What a block. And right now, Ryan Regalado. That's a sign of frustration, Yes, partner, tama on the part of Ryan Regalado. Yes, right now. And the crowd goes wild after that sequence, partner. I guess Coach Ryan should be composed right now dahil he is very vital pagdating dito sa side Yes, ng Virac. partner, yun na talagang dapat niyang gawin. Talagang dapat very composed siya dito kasi talagang sabi ko nga, ito yung kulang ng Team Virac dati, that point guard position. Pag nawala pa siya dito, partner, talagang mako-compromise dito itong Team Virac, partner. Yes, right now nakikita ko si Herwin Tabuso is huffing and puffing. This is just the first quarter dahil alam naman natin heavily guarded. Pero yan si Tagle makes his first free throw. And what more can you ask, partner? This is do or die Saturday. Ako Bicol Cup Katanduan, siyempre hatid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. And siyempre ng ating butihing commissioner na si Commissioner Lloyd Rivera and si Ino Rivera who is watching right now. And yun na nga, possession mapupunta dito sa mga naka-blue shirts. Pero tingnan mo naman, partner, yung hustle pa rin itong Osorio, partner. Yes, tama ka dyan. Ayan na si Balyon, humihingi ng bola. Lai Francisco. Yun mga partner na sinasabi Yun, na. sinasabi ko, Never to. Ayan na si Balyon with a pass. Ducor. Balik tayo doon. Talagang hindi mo kailangan po tumigil mag-dribble. Oo, Once partner. you are nasa front court pa. Siguro, partner, may halong kabalin ito, partner, on the part of Lai Francisco, partner. Pero kasi, talaga, this is a do or die game. So, sabi nga natin, yung task partner ng point guard, talagang, yun ang talagang very vital dito sa ating laro, partner. Yes, and I guess kung sino magiging compose or talagang magiging stick sa kanilang game plan will, I guess, will finally be sa ating last spot ng ating championship series. Partner. Ayan na si Ducor. Iron set misses, but there is Tagle again. I guess, as of my count, meron ng 6 rebounds ito si Tagle. Ayan na si Tikboy. Heavily guarded. Crossover ni Tagle. Tagle attacks. What a shot. But sorry, miss. Sayang nun, partner. Ayan na. Andrea regains the possession for Team San Andres against Lai Francisco. Andrea, muntik nang mabitawan ng bola. Binigay dito kay Albert Tixon. Tagle open for 3. No good. Muntik na yun, partner.
Ayan na si Docor. Dinidir siya tumira partner ni Tixon. Live Francisco. Kicks it out to Buenchempo. Open. Corner tray. Bang! What a pass, partner! Grabe naman yun, partner. Grabe yung presence of mind talaga, partner. Talaga, yan, partner, ang nagiging bread and butter nila dito sa game na ito, partner. Pag talagang naka-score o magmintis ang talagang kalaban nila, talagang inihit nila yung transition o yung primary offense nila. Yes, partner, and I guess the coaching staff of Team Virac should be mindful pagdating sa mga ganong situations dahil maraming beses sila nananakawan ng ganong play ni Tikboy. Yes, partner. So, ayun na nga, as we can spot itong si Erwin Tabuso on the free throw line kasi pareho ng penalty ang dalawang team na ito with 3 minutes and 57 seconds remaining sa ating laro. Yes, shout out sa aking mabuting kaibigan who's also taga Catanduanes, si Kevin Yutan who is watching right now. Magandang gabi sa iyo, Boss Kevin. Sarap buhay waiting. And right now, we are back sa ating laro. Ayan na si Andrea, gives the ball to number 23 na si Tagle, gives the ball to Tikboy. Andrea is in the corner. Shoots the 3. Misses the shot and ang possession mapupunta pa rin dito sa mga nakapula. Ito, partner, si Andrea, those kind of shot, minsan na ipapasok niya. I watch him play, partner, as a regional squad. He played for Katsu. So, maganda din ang pinapakita nito. Andrea, binigay kay number 15. Misses the shot, Osorio. Buenchempo steals the ball. Andrea is ahead against Andrea. What a shot by Francisco. Right now, the score is 35-39 in favor of Virac with 3 minutes and 20 seconds sa ating first half. Tagle against Tabuso. Tagle, 1-on-1 against Francisco. Tagle attacks, drops it up to Osorio. Nabitawan ng bola. Okay, so medyo nanggigil si Osorio, partner, dahil nakita niya, open na siya. Yun nga, partner, sabi nga natin, partner, you should be ready always, partner, pag mga ganyang scenario. Yes, tama ka dyan. And new guy, Ryan Talya. And Julius Tiburcio now inserted in the lineup dahil siguro to add muscle and firepower pagdating dito sa San Andres. And right now, partner, wala pang palitan itong si Aquaman. Yes, partner, Halos talaga. patapos na ating first half, di pa siya pinapalitan. Ayan na si Francisco against Tikboy. Francisco, may pick na galing kay Manlangit. Francisco attacks. Manlangit with the board. Balyon scores. Good find on the part of Kier Manlangit, partner, on that sequence. Ayan na si Tikboy de Rosario. Attacks. Tikboy squeezing his way. Floater. Scores. I guess, partner, that is the first bucket, Yes, if I'm partner. not mistaken, ni Tikboy. Dito pa, partner, sa ating 2-minute mark ng ating first half, partner. At again, balik sa apat ang hinahabol, partner, itong mga taga San Andres dito. Ayan na, Balyon. 1-on-1 against Julius Tiburcio. Balyon hands it off to Manlangit. Manlangit attacks. Drop pass, but there's Tikboy. Is ahead. Del Rosario attacks. What a shot, partner! And a stare down, partner. Manlangit. Ill-advised shot, misses. Tikboy again is rushing against 2 defenders. What a pass kay Tiburcio sa ilalim. And the fake. Scored for 2! Grabe, partner. Hindi magkamaya ang mga fans natin dito sa loob ng Virac Sports Center. Manlangit with the spin. Fall away, misses the shot. Tiburcio with the board. I guess Talia should be ready with those kinds of passes, partner. Pero partner, the part of Tikboy, hindi na kailangan yung pasa na yun. Yes. Wala namang pressure sa babae. Pero that's a turnover on the part of Tikboy de Rosario. Yes, and if I were coach of Team San Andres, I will opt to rest his star player na si Tikboy de Rosario because alam naman natin wala pa siyang palitan. Balyon with the spin move. Grabe naman yung partner. Ayan na. Virac is now up by 2 points with 1 minute and 9 seconds remaining. Tikboy signaling his way. May pick na galing kay Tiburcio.
Tiburcio hands it off to Andrea. Binigay sa ilalim kay Talia. Cabrera is open. Medium range jumper. Short on that. And right now, lumapit ang ating writer. Shout out kay Boss Lloyd Rivera, Ma'am Russell, Ino Rivera, and Joey. Magandang gabi sa inyo mga bossing. 40 seconds remaining for the second quarter. Del Rosario against Benchempo. Tech Boy, may pick na galing kay Tiburcio. Stops for 3. Bang! What more can you ask? A good defense galing kay Bob Benchempo, but better offense pagdating dito kay Aquaman. But again, pansinin ko lang yung pick na binigay nito ni Julius Tiburcio, partner. Grabe. But again, on the other end, binawi naman ni Jonathan Balyon, partner. And silencing the crowd. Pero yan na si Talia with a fake. Nabitawan ng bola. Sa ilalim si Andrea. Block by Jonathan Balyon. What a defensive stop sa by flex, and that ends our first half with the score of 44-45. What an exciting first quarter, first half, coach. Yes, partner, talaga. Sabi ko nga, every possession counts. Lamang lang ng isang partner coming sa ating second half. So maganda ang pinapakita both teams. Maganda ang depensahan, partner. So titingnan natin kung ano pa ang maipapakita ng dalawang team na ito. At magbabalik po kami. Diyan lamang po kayo kasi napaka-exciting nitong larong ito. Maraming salamat po. At meron pang kasamang foul. Del Rosario will try and will hit. It will be Team Biga who will win the first ever Ako Bicol Cup Catanduanes game. Kasama tropa at barkada, masarap ang panalo. Pagsama-sama tayo, kaya tara na, game na. Ako Bicol Cup, ito ay atin. Sa court ipakita ang iyong galing. Ako Bicol Cup, ito ay atin. Ito ay atin. Oh, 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 oh. Kahit saan mo idayo, nag-uumapaw ang kinaming talento, objeto, manalo at magsaya. Kasama pa ang astig na tropa, papakita buong pero sa lahat kami ay sama-sama. Tagaktak ng paus, di namin alintaya masasaktan. Maganda pa pangako ay tatayo, walang uwi na nakayuko na magnay-atay. Sa bolang binigay, hindi na naging batang pasaway. Dahil sa larong ito, pangarap sinimulan ako, Bicol Cup. Di ka atrasa sa basketbulan, maraming natutunan. Pagkakaibigan, disiplina ang gabay. Sa hamon ng court, puso'y naging matibay. Lakas at galing lahat ibinigay. Terminado puro dress, huwag lang sumablay. Simula pa kay bata, basketball na ang laro. Kahit na minsan, wala namang trofeo. Salamat na kilala, tinawa ko ang snow. Malinis na laro, binigay sa publiko. Paglabas sa court, pwedeng maging amigo. Walang tatalo sa disiplinado. Lahat kami ay sumasaludo. Siya ako, ikaw, tayo ay di ko laro. Di
Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan, mahigit isang dekada nang naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Matanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maypangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaon ng tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Kayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Nangunguna pa rin sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa buong Kabikulan, mga panturismong infrastruktura, Kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulan ang tabang digdi sa muya. mga paaralan at mga gusaling kapakipakinabang. Maraming salamat
Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Mahigit isang dekada ng naninilbihan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Let's start the second half of the game. Ako Bicol Badminton Honors is brought to you by Congressman Sandy Co ng Ako Bicol Party List. Ang kama na kasunod pa. Yes, and we are back sa ating laro. Laban ng San Andres versus Virac. What a first half, coach. Kanina, seesaw battle pagdating dito sa dalawang teams. And right now, kanina may slow start itong San Andres. Pero nung patapos ng ating second half, talagang bubulusok sila. And ayan na si Balyon, loses the ball. He's pleading his case. Tinulak daw siya ni Tiburcio, but may turnover on the part of Virac. Yes, partner. Yun na nga napansin natin na lamang ng isa itong mga taga Virac partner. At the first half, partner, good recognition on the part of Jonathan Balyon in attacking the basket. And also, dapat partner mag-step up itong mga guards ng Team Virac partner dito, no? Para siguro makaungos na sila dito sa ating laro. Tagle with the kalawit rebound. Grabe yung partner. And nabitawan ng bola. But again, grabe yung rebound na yun, partner. Partner, pasadahan ko lang ito, mga leading scorer natin for Team Virac. We have Balyon with 14 points and Benchempo with 9. At sa kabila, Albert Tixon with 11 and Tagle with 8 points. Grabe partner talaga. Balance scoring pagdating dito sa dalawang teams. And right now, si Balon against Tiburcio. Balyon at the post. Spins. Standing his ground is Tiburcio. And Del Rosario with the board. Del Rosario. And meron tayong report galing sa ating courtside reporter na si Miss Andrea Chan. Andrea, take it away. Maraming salamat Coach John at Coach Paul at magandang gabi mga kasurog. Medyo lumalamang ang Team Virac kontra sa Team San Andres dahil wala ang isa sa key player ng San Andres na si Alvin Tixon na ayon kay Coach SP ay ito nga ay dehydrated at kinailangan dalhin sa ospital kaya hindi makakalaro ngayong gabi. Pero ayon kay Coach, kailangan lang mag-step up ang mga local players ng Team San Andres at huwag lang umasa kila Julius Tiburcio at Tikboy Del Rosario dahil napaghandaan nila ito both mentally and physically. Hindi nila kailangan maging kumpiyansa pero gagawin nila ang lahat para makatapat ulit ang Team Viga sa finals. Ayan muna ang latest dito sa side ng San Andres. Balik sa inyo Coach Paul at Coach John. Yes, maraming salamat Miss Andrea. And right now, talagang crucial yung pagkawala ni isang section si Alvin. Right yes, now, I guess he collapsed sa ating... Yung first game partner, talagang buhos kasi itong si Alvin Tixon nung game natin partner, nung first game talaga. After ng game partner, medyo na nahimatay ito at talagang sinugod sa hospital partner. Yes, so, kung mapapansin mo doon sa larong iyon, yung crucial 2 3-pointer, siya ang kumamada partner. Yes, those 3-point shots talaga, napakalayong mga 3-point shots sa binitawan niya. And I guess nawala sa kanila at least 12 to 15 points on that sequence. So still, meron naman mga reliables itong San Andres. Yes, partner. And of course, balik sa 45 all itong score natin dito partner sa larong ito. Yes, right now, Ryan Regalado is inserted in the lineup again. Kanina naisahan siya, nadalawan nga siya ni Tekboy on that sequence. Kaya tingnan natin kung anong magiging tempo na nandito si Ryan Regalado. Balyon is at the post, one-on-one against Tiburcio with the spin, fall-away jumper, no good. Tagle with the board. Ayan na si Tekboy, gives the ball to Clopino. Behind the back dribble, binigay dito kay Tagle. Tagle, 13 seconds sa kanilang shot clock. Tagle against Tarnate. Tagle attacks, skip, hop, kicks it out to Tixon for 3. Bang!
Sabi mo nga partner, nawala yung Alvin. May isa pang Tikson, itong kapatid niya, si Albert Tikson. Pero sabi ni Ryan Regalado, I can do that, but he misses the shot. Tiburcio with the board. Tiburcio hands it up to Tikson. May pick si Tikson galing kay Tagle. Tiburcio at the post against Jonathan Bailon. Binigay kay Clopino with a fake. And grabe yung presence of my partner ni Clopino. Alam niya talagang papunta na itong si Kerman Langit, and he fake. And right now, I guess that is not in the act of shooting sign on partner. Talagang dapat binato mo na, nakarinig ka ng pito. At muntik na doon si Kerman Langit, partner. Yes, na si Tikboy. Gives the ball to Tikson again. Corner 3. No good. Tagle with the board. And hinayaan na ni Clopino na tumutuloy yung bola. But nadula siya. And right now, the possession is still dito sa mga nakapula. Yes, partner, tingnan natin kung ano ang gagawin dito ng mga taga San Andres with 14 seconds on their shot clock, partner. Tagle gives the ball to Clopino. Clopino hands it off to Tikboy. Tikson binigay kay Tiburcio at the post. Tikson. What a pass! Kissing off the glass is Julius Tiburcio, partner. Ito na, partner, talagang dapat gumalaw na dito, partner, si Julius Tiburcio kasi kanina maalat yung start niya, partner. Yes, tama ka dyan. Manlangit squeezes his way. Short on that layup. Nakuha ni Tagle ang bola. He is rushing. Tagle, skip, stolen by Ryan Regalado. Buencempo, short jumper. No good. Tikson with the board. No need to hurry on the part of San Andres, partner. What a dive by Buencempo. Ryan Regalado is struggling. And now the possession mapupunta dito sa mga nakapula. I guess di nagustuhan ng ating mga fans dahil alam naman natin the Esbirac Sports Complex is cheering for your team. So but wala yun, partner. Talaga nagagawan lang sila ng bola. What a pass, partner. Tagle to Tikson. Grabe, partner. And I guess yung presence of mind, partner. Yes. That's a good play on the part of Tagle and Tikson. Yes, partner. Ayan na. Balyon. And right now, this is the biggest lead so far ng mga nakapula. Balyon attacks. Balyon drops it up to Kier. Kicks it out. Buencempo for 3. No good. Buencempo with the board. And sabi niya, teka muna. Buencempo attacks. Short jumper. Grabe, partner. Matik yun, partner, kaya Patrick Buencempo, yung mga short stop na yan. So again, balik sa 5 ang kalamangan itong mga taga San Andres dito sa ating third quarter. Yan na si Tagle. May pick na galing kay Cumplino. Tagle, open for 3. Bang! He is feeling it. And napatawag ng timeout ang Team Virac. This is the biggest lead so far on the side of Team San Andres. Yes, partner. Yun na sinasabi ko kanina sa ating pregame, partner. Total team effort. Pag itong mga players, itong San Andres, partner, talagang nagtulong-tulong. Medyo may kalalagyan itong Team Virac, partner. And again, sabi ng kanilang coach kanina, huwag tayong umasa lang kay Tikboy at kay Julius Tiburcio. Dapat talaga team effort, total team effort. And that will be a problem for Team Virac going into the third quarter pag talagang pumutok ito as a team, partner. Yes, tama ka dyan. And yung scoring dito sa San Andres side, talaga, if Tikson is open, he can hit those shots. And syempre, lalo na din tong si Tagle, na alam naman natin ay workhorse pagdating dito sa ating laro. A do-it-all guy, can play defense and offense. And right now, he hit the 3-point bomb. Siguro, partner, ito yung department na hindi nakita ng Team Virac. Kasi during those elimination and during the first outing, wala naman pinapasok na 3-pointer itong si Tagle, partner. But right now, talagang hindi ko alam kung sumanib si Jonathan Aldame dito sa katawan ni Tagle. But again, partner, this is just the third quarter. No room for complacency. Ang Team Virac, alam naman natin, pag third quarter, umaalago yan bigla, partner. So talagang titingnan natin kung anong magiging adjustments itong mga taga-Virac dito sa game natin. Yes, alam naman natin, this Virac squad is a veteran squad. Ilang beses na nag-champion dito sa mga liga, dito sa Catanduanes. And right now, on the side naman ng San Andres, si Tagle talaga, yung nawalang scoring ni Pai Kasoy, talagang binibigay. Tagle at the post, spins. Easy, partner. I guess Jonathan Balyon should be patient pagdating dito sa post din. Alam nila, may advantage itong mamang ito. Yes, partner. So talaga dapat i-capitalize ka nila yan. Sabi ko nga sa pregame, dapat i-capitalize nila itong si Jonathan Balyon dito sa larong ito. Ayan na si Clopino, 1-on-1 against Tabuso. Binigay kay
What a give and go play, partner. And nakuha ang bola ni Tagle. Tagle with the Euro. Hands it up to Clupino. Fakes. Natawagan ng 3-second violation, partner. Medyo na overpassing, partner, yung mga taga San Andres doon at talagang natawagan ng 3 seconds. So good stop on the part of Team Verac at the other end. And also, pero that is a good sign, partner, dahil alam mo, those 3 red shirts are crashing the boards, Yes, partner. Magandang partner. senyales yan, partner. Good sign on the part of San Andres. Ayan na, Buencempo against Tagle. Nasa post si Balyon. Buencempo attacks. Gives the ball to Tabuso. Step back jumper. Short. Tagle with the board. Outlets to Tikboy. Passes to Tikson. Fakes. And scores, partner. Yun nga sinasabi mo kanina, partner. Dapat makita yan ng coaches dito mga taga-Verac kasi kanina pa ginagawa yan. And tama ka dyan, partner. They should be mindful on that sequence dahil as of my count, 5 or 6 na beses nang ginawa ng San Andres yan, especially ni Tikboy dito sa Verac. So that is a pass ball on the part of Jonathan Balyon, but partner talagang hindi na gusto ni Tikboy sana ng offensive foul doon, pero medyo may konting galaw doon sa scenario na yon, partner. Yes, ayan na. Balyon at the post against Tiburcio. Kicks it out. Ryan Regalado for 3. Short. Tagle with the board. Clupino. Pinigay. That is a bad pass dito kay Clupino. And right now, Regalado. Crossing the half-court line. Manlangit attacks. Strip. Nakuha ni Tiburcio ang bola. Pero nabitawan. Tagle. In and out. But there is Buencempo saving the day. And I guess nagmamadali, partner, itong mga taga San Andres dito, partner. So dapat kalmahan muna nila. Balyon, top of the key, 3, bang! And partner, Tikson crossing the half-court line. Tikboy is heavily guarded right now. May pick. Tikson gives it to Tagle. Open for 3. No good. Clupino with the board. Binigay. Tagle using the glass, partner. Take over mode, partner. Itong si Tagle dito sa ating laro. And partner, what a defense by Tikson. Gandang presence of mind. Talagang tinapik doon ni Tikson. And right now, Tikboy and Buencempo loving each other, partner. Magandang depensahan on the part of Tikboy and Buencempo. Yes. But again, partner, nagiging maganda din yung resulta nitong mga players nitong San Andres dito. Although, man-to-man dito kay Tikboy, pero maganda pinapakita at the lights of Tagle also. Now, Tagle loses the ball. Buencempo is ahead. Tabuso kicks it out to Manlangit. Manlangit, jab step, attacks. Tabuso, short jumper, short on that. Clupino is rushing between the legs. Gives the ball to Tikboy. Hangs, scores for 2. Tikson intercepts the pass. Tikson hangs in midair. And he was fouled. And the crowd goes wild with that sequence. And wala na akong marinig, coach. And right now, partner, we have a report galing sa ating courtside reporter na si Miss Mabel. Miss Mabel, take it away. Thank you, Coach John and Coach Paul. Score dito, score doon. Ito ang nangyayari sa dalawang kupunan. Nagit-gitan pa rin ang laban sa ating laro. Hindi nagpapatinag ang dalawang kupunan at hanggang sa ngayon ay hindi pa rin matukoy kung sino ang mag-uuwi ng panalo. Bawat player ay nagpapakita ng kanilang galing at puspusang effort sa loob ng court. Halatang determinado ang bawat kupunan na makapasok sa championship finals. Sa ngayon, dikdikan pa rin ang laban at hindi pa tiyak kung sino ang mananalo. Pero ang sigurado ay matinding laban ang ipinapakita ng dalawang kupunan. Yan muna ang latest update dito sa court. Back to you, Coach John and Coach Paul. Maraming salamat, Miss Mabel. Yun ang partner, talaga hindi na magkarinigan dito sa ating venue. And syempre maraming salamat sa lahat ng pumunta dito and sa ating social media platforms. Maraming salamat sa panonood. And we are back. Herwin Tabuso against Tikson. Crosses over. Natapik ang bola. Live Francisco saves the day. Buencempo gives the ball to Ducur. In and out, partner. Tagle controlling the board. Ayan na si Tikboy. Binigay kay Tiburcio pero
It's a turnover na part of Tikboy Del Rosario. Yes, partner. So yun nga, sabi nga natin at this early stage ng ating third quarter or late stage ng ating third quarter, hindi kailangan magmadali, partner. Lamang sila, partner. Yes, they are up right now. And yan ang Balyon at the post again. One-on-one against Tiburcio. Live Francisco. Top of the key, binigay kay Ducor. Tabuso, drops it up to Ducor. What a shot, partner! And one for PJ Ducor. Maganda yung fake nito ni PJ Ducor, partner. What a presence of mind pagdating dito kay Tabuso. His double team and alam niya talagang may isang taong may opener na he finds his open teammate na si PJ Ducor. And Ducor has a chance to complete his 3-point play. But he misses the free throw. Tiburcio with the board. Tagle. Behind the back, between the legs dribble. Yan, Texon. Julius Tiburcio is begging for the ball. Cabrera. Double team. Binigay kay Tiburcio. Right now, Tabuso steals the ball. Tabuso flies and scores! Again, a good mini run on the part of Team Virac, partner. And right now, medyo, and we have a shout out here. Si Arion Salio, PNP. Headquarters from PNP. Second, PNP FC headquarters from Liga Catanduanes. Magandang gabi sa inyo and salamat sa panonood. Yan na si Live Francisco, gives the ball to Buencempo. Balyo na sa the post. Against Tiburcio. Ducor. I guess. Hesitate, partner. Yes, tama ka dyan. Kailangan na tira. Pero a good play on the part of Team Virac, partner. Yun nga lang, hindi nag-materialize for them because sabi ko nga patira na dapat yun for PJ Ducor. Yes, si new guy, pumasok dito sa San Andres, si Vallesa. I guess to give a breather sa kanilang mga starters, Vallesa. He is struggling to get the ball. Buencempo against Tikboy. Buencempo attacks. No good. Cabrera with the board. Ayan na si Tikboy, nagmamadali. Binigay kay Tiburcio sa ilalim against Ducor. Tiburcio with the spin. Using the glass, partner. And another steal, partner. Yan na si Tikboy against Live Francisco. Waits for his teammates. We are now sa ating second play ng ating third quarter. Tikboy, may pick na galing. Tikboy, top of the key, 3. Malakas yun. Balyon with the board. Tabuso attacks. This is the shot. Buencempo again. Balibag na tira. What a defense, partner, by Julius Tiburcio. And medyo may konting ilang, partner, on the part of Buencempo kasi alam niya, napakalaki nasa likod niya, partner. Ikaw ba naman, partner? Taasan ng kamay ditong 6'2", 6'3" guy na si Tiburcio, all muscle. Talagang maiiba ang tira mo. Ayan na si Texon, may pick na binigay si Cabrera. Gives the ball to Tikboy with 14 seconds remaining sa kanilang shot clock. Tikboy looks at the clock. It reads 8. Tikboy spins. Gives the ball to Texon. Binigay kay Tikboy. This is the shot. Balyon with the board. Balyon attacks. Grabe, partner. Bulldozing his will. And right now, 2 seconds remaining sa kanilang game clock. Texon with the Hail Mary. And that ends our third quarter with a score of 60-65. Grabe, partner. Di na magkahayawan dito sa ating venue. And right now, what a game, coach. Yes, partner. So 5 lang ang kalamangan nitong mga taga San Andres coming sa fourth quarter, partner. Sabi nga natin, this is a seesaw battle against these two teams. Pero maganda yung capitalization, partner, nitong mga taga San Andres on the third quarter. Maganda ang pinakita nito ni Texon, of course, Tagle. Maganda ang pinakita. But sabi nga natin, partner, kayang bumalik nitong mga taga Virac dito. Medyo, ito lang, partner, ang masakit dito, Kierman Langit has 3 fouls already. But again, ang maganda dito, si Balyon, partner, is talagang nakakapitalize nila on the other end. So maganda yon for them. And again, this is just a 5-point lead, partner. Anything can happen dito sa ating laro. But yes, again, sabi natin, it's everybody's ball game. So kapit po kayo mga kasurog dito sa ating fourth quarter. Yes, tama ka dyan. Kaya one thing I've noticed dito sa Virac side, talagang they are pounding the ball dito sa kanilang big man na si Jonathan Balyon. And right now, hindi kaya ni Jonathan Balyon backing against the post dito kay Tiburcio. Kaya he is attacking at will. Yes, partner. Talagang dinadaan niya sa bilis
ang pagdating dito sa scoring ng Virac. So tingnan natin kung ano magiging adjustments nitong Team San Andres pagdating dito kay Jonathan Balyon. Yes, partner. So napakagandang tingnan itong mga players natin dito sa loob. But partner, ito may pabati tayo from Coach SP Santelices, Colyantes and Belmonte family of San Andres, and also Kagawan Omar Santelices and Joan K. Tario from Antipolo, Virac. Hello po sa inyo. Happy viewing po. And nag-chat si Pai Kasoy, Jonathan Aldabe. Partner, 19 years old lang tong si Tagle, partner. Yes, partner. Grabe, napakabata pa. And buong-buong laro sa mga ganitong laro. So, kudos to this guy. And Pai Kasoy, siya na daw bala sa scoring. Ayan na si Velleza. Attacks, binigay kay Clupino. Sapal. And I guess natawagin siya ng traveling. Ito partner, talagang and right now talagang hindi mahulog ang karayong mga nandito sa ating venue. And right now, maraming nagagandahang dilag ang nanonood sa ating venue. Ayan na si Osorio, steals the ball. Del Rosario is ahead, 4 against 2. Del Rosario attacks. What a pass kay Osorio. Pero na doon, Velleza. This is the shot. Nakuha ni Tikboy ang bola. Tikboy fakes and waits for his teammates. Tikboy attacks. Natapikan. Tikson. Grabe, partner. I guess what a sequence with partner. Talagang bago magbigay ng free throw, puntahan muna natin ang ating courtside reporter na si Miss Danica Garcia. I guess meron siyang update. Danica, take it away. Thanks, Coach John. Super intense to the highest level talaga, Coach Paul and Coach John, ang ipinakitang bakbakan mula sa dalawang kupunang ito ng Team San Andres at Team Virac. Despite of their loss last Thursday, Team Virac shows once again their hype sa loob ng court mula sa kanilang proper execution, high percentage shot at paghawak ng bola. At sa naging tulungan ng kanilang mga key players na sina Balyon, Tarnate at Kierman Langit, nakabawi sila ulit. Samantala, magandang teamwork at proper execution ng opensa at depensa ang ipinamalas naman ng Team San Andres, na talagang mararamdaman natin ang eagerness at goal ng mga players ng Team San Andres na sina Tikboy, Tikson at Tiburcio na sila ang mag-uuwi ng panalong ito. Let's see mga kasurog kung sino nga ba ang papasok sa finals between Team San Andres at Team Virac sa ating do or die matchup ngayong Game 2 ng Isla Camada Semifinals. Balik sa inyo, Coach Paul and Coach John. Yes, maraming salamat sa update. Yan na si Tikboy. Stops the dribble. Ginugulo ni Tabuso. Velleza is struggling to get the possession. Ayan na si Tabuso. Steals the ball against Tikboy. This is the shot. Clopino with the board. Ayan na si Tikboy. Hesitates. Good foul on PJ Docor. I guess nasaktan tong si Clopino dito, partner. Yes, He is holding his wrist. Right wrist. Yan, tingnan natin kung ano magiging development. Right now, Junius Tiburcio is in the bench. He is huffing and puffing right now. Pagod na. And we'll see if San Andres will capitalize in this possession. What a fake, partner. Kanina pa yan, partner. So maganda itong linalaro din ni Clopino dito, partner. Yes, right now, partner, I hope he's okay. Talagang kumagat dun sa fake si PJ Docor. Right now, we have 4,900 viewers, partner, sa ating Facebook page. Maraming salamat. Keep on watching para mas mataas ang ating views. And maraming salamat sa inyo sa walang sawang pagsuporta sa aming liga. Yes, partner. So as you can see, itong lineup na nasa loob for Team San Andres, partner, tatlo dito is bench players. Itong si Clopino, Velleza, and si Osorio. Talagang itong si Tikboy, partner, pukang all out dito sa game na ito. Yes, tama ka dyan, partner. And we'll see kung hanggang kailan ba isusugal nitong coach ng Team San Andres, itong number 27 na si Velleza, over dito kay Tiburcio. Yes, to partner. give his brief stint or rest dito. And of course, itong si Tagle, partner, na kanina pa maganda ang pinapakita dito sa laro. At on the other end, partner, ito namang mga taga Virac, pinasok na ulit si Kierman Langit, partner, dito sa ating laro with 3 personal fouls, if I'm not mistaken. Yes, ayan na. Tingnan natin si Eli Francisco inserted in the lineup again against Tikboy. Manlangit against Clopino. Manlangit. What a steal, partner! Grabe, partner. Harap-harapan. But still, napakahaba din ang kamay nitong Kierman Langit. It's a tall order pagdating dito kay Sir Clopino.
stealing the ball kay Manlangit. And right now, the possession is on the Virac side. Lai Francisco, eyeball to eyeball with Tikboy. Lobs it up to Rasal sa ilalim. Double team, Rasal operates and scores! Yun partner ang dapat gawin. Be patient sa ilalim. Once you receive the ball, hindi mo kailangan gumalaw and you have to see size the defense first. And right now, tama yung ginawa ni Rasal and now he has a chance to complete a 3-point play. Yes, partner. So, ayan na. Binalik na dito itong si Tagle at si Tiburcio in the part of San Andres. At sa kabila naman, binalik na dito si Jonathan Balyon sa part ng Virac. Yes, tama ka dyan. Ayan na si Jam Rasal. Hoping na makompleto ang kanyang 3-point play. Rasal. This is the second free throw. Balyon with the board. Grabe partner. Double black eye on the side of San Andres. Ayan na si Clopino. At dalawa na lang partner ang abante nitong mga taga San Andres dito sa larong ito. Ayan na si Tagle. Swings the ball to Tixon. 4-3. Block by Jam Rasal. And the possession mapupunta dito sa Virac. And what a defensive stop partner. Yun partner, sabi ko nga di dapat magmadali dito ang mga taga San Andres partner. Dapat iniikot nila yung bola na yan. So let's see kung ano ang gagawin dito ng mga taga Virac partner. Ayan na, Tabuso, eyeball to eyeball with Tixon. Kicks it out to Kerman Langit, corner 3. Maalat yan, wala yan partner. Tiburcio with the board. What a lousy pass by Clopino. Manlangit hangs in midair and scores! Grabe partner. And right now, we are tied at 6 minutes remaining sa ating fourth and final quarter. I guess partner, hindi na talaga magkahiyawan at talaga nakakonsentrate ang manonood sa atin dito sa ating venue. And if I'm not mistaken partner, this is the third deadlock of the ball game. 68 all dito sa ating laro. Yes partner, ayun na si Tagle, attacks, double team, Tagle loses the ball. 9 seconds remaining, Tiburcio, binigay kay Clopino, short jumper! Automatic. Ayan na si Tabuso against Tixon using the pick. Jonathan Balyon. Ayan na ulit, Tiburcio versus Balyon. Hands it off to Lai with 11 seconds remaining sa kanilang shot clock. Lai Francisco gives the ball to Tabuso. Tabuso attacks, fall away jumper, short rebound. Grabe partner, Tagle with the board. Ayan na si Tikboy against the ageless Herwin Tabuso. Crosses over. Tikboy with the ball. 4-3. Short on that. Muntik na dun partner. Muntik na partner. Pero again, good stop on the part of mga taga-Virac. Lai Francisco. What a step back three over Tikboy. And now the lead shifts back to Virac. Isa ang laman dito mga taga-Virac dito. Tingnan natin partner ang gagawin nito mga taga San Andres. Kapit partner, Tixon loses the ball. What a defense on Kerman Langit. Again, timeout partner itong mga taga San Andres to regroup. So medyo turnover after turnover itong nangyayari for them. Before that three-pointer nito ni Lai Francisco, if I'm not mistaken, tatlong sunod-sunod na turnover on the part of them. So talagang kailangan pag-usapan ito dito sa ating fourth quarter with 6 minutes and 5 seconds remaining. Lamang po ng isa ang mga taga-Virac. And on the side of San Andres, no need to hurry because napakalayo pa, 6 minutes and 5 seconds and this is just a 1-point lead. And on the side of Virac naman, alam naman natin ng Virac is a veteran squad and right now partner, pinagpahinga kanina si Herwin Tabuso. Right now he is in the lineup and Lai Francisco has a vital role pagdating dito sa Virac. Yes partner, sabi ko nga kanina pag maganda ang pinurper. Again partner, ang hinahanap pa natin dito kung isa is si Jeric Tarnate for Team Virac, no? As in wala pa siyang production dito and hindi na natin nakikita sa loob ng court. But again, itong tatlo na ito, Tarnate, Benchempo, and Tabuso is a very big players for Team Virac. But again, maganda ang linalaro nito ni Jonathan Balyon and of course, ito ni Lai Francisco dito sa ating laro. Yes, tama ka dyan. Yung minuto kasi, ditong si Jeric Tarnate ay kinain nitong si Lai Francisco being steady point guard pagdating dito sa Virac side. Yan na, Cabrera, guarding Manlangit. Cabrera, attacks, spins, kicks it out. Tabuso, 4-3. No good. Tagle, mali at top. Ayan!
I guess hindi nagustuhan ng Team San Andres ang tawag na binigay kay Julius Tiburcio. And right now, Jonathan Balyon, I guess, is in the free throw line. And yan, I guess, nagkasundo naman natin yung coaching staff ng San Andres and ating mga referees. So, tingnan natin. Right now, this is crucial free throws for Jonathan Balyon. We'll see if talagang tuloy-tuloy na at makukuha na ni Jonathan Balyon ang kanyang unang panalo dito sa ating Ako Bicol Cup. And sinks the first free throw. And now the lead is up to 2 points with 5 minutes and 47 seconds remaining sa ating fourth and final quarter. Kapit, partner! And Balyon with the second free throw. Irons it. Nakuha ni Tixon ang bola. Tixon waits for his teammates. Binigay kay Tagle. Tagle against Manlangit. Tiburcio at the post. Tiburcio fakes. Tiburcio attacks. Nabitawan ang bola. And Balyon wins the battle. Manlangit gives the ball to Live Francisco. What a defense by San Andres, partner. And good decision on the part of Live Francisco, partner, to wait for his teammate. Tabuso, open is Tabuso. He was called for a step, partner, kasi kanina pa, partner, hinihingi ni Tabuso. And hindi nakita ni Jonathan Balyon na open itong si Herwin Tabuso sa side. Yes, partner. So that's a clear traveling on the part of Herwin Tabuso. Again, a chance here, partner, dito mga taga San Andres to tie or even lead dito sa ating laro. And Tiburcio at the post, binigay kay Cabrera. Tixon is open for 3. Money, partner! Finds the bottom of the net. And now, the lead shifts back to San Andres. Grabe, sabi natin, anything can happen talaga, partner. Dapat dito talaga yung depensa, talagang defend well. Balyon, strip by Tixon. 2 against 1. Tixon is ahead, flies. Foul. And 1 for Tixon. And the crowd goes wild. And the lead shifts back to San Andres. Hinahanap nyo yung Alvin Tixon. Wala muna, andito ako. Albert Tixon taking over. Yes, partner. Dito sa fourth quarter, partner. What a defense, partner. Julius Tiburcio standing his ground and naagaw ni Tixon and 2 against 1. What more can you ask dito sa isang Tixon, partner? Yes, sabi ko nga, partner, talaga pag maganda ang linaro nito ni Albert dito sa ating laro, talaga maiiba ang complexion nitong game na ito. Because sabi nga natin, partner, kanina pa dinidepensahan itong si Tikboy De Rosario. But again, partner, on the part of Team Verac, pinasok na dito si Jeric Tarnate. So, watch out dito ang mga taga San Andres, partner. Tarnate is open. Manlangit attacks. What a defense! And ayun na nga, tumama pa sa paan. Napatawa na lang to si Julius dahil alam niya ang bola mananatili dito sa mga nakaputi. With 12 seconds remaining sa ating shot clock. But a good sign, partner. This is a good aggressiveness on the part of Kier Manlangit, partner, dito sa ating fourth quarter. Yes, and Buencempo inbounding. Tarnate is open against Cabrera. Binigay kay Manlangit. 10 seconds at the clock. Manlangit, top of the key 3. Short on that, partner. Again, no need to hurry, partner. Just tatlo lang to. Stop for Team Verac para makabalik sa larong ito. So, para naman sa Team San Andres, dapat i-capitalize nila ang possession na ito. Yes, yan ang si Tixon. Watch out sa open shooters, partner, dahil dito si Tiburcio. Tixon, fakes, attack, stops. Medium range jumper, Mintis, Tagle with the board. Blocked by Manlangit. Battling for the board. Tikboy saves the day. Hands it off to Del Rosario with 4 seconds remaining sa kanilang shot clock. Tikboy with the Hail Mary. No good. Tiburcio wins the board. What a sequence, partner. Grabe, partner, kung nakapasok ang tira yun. Baka nagkagulo dito sa Verac Sports Complex. And right now, we have 6,200 viewers, partner, na nanonood sa ating Facebook Live. Maraming salamat po. Yan talaga. Grabe. Talagang buhay ito mga players na ito, partner.
dito sa ating, sabi ko nga, this is Bicol's finest partner dito sa ating side na ito ng Catanduanes. Talaga napakagagaling nito mga players at talagang walang siguro ayaw pa namin umuwi dito. Yes. That's why ganito ang intensity ng game na ito. Yes, partner, ulitin ko lang. This is not the finals yet. This is just a do or die game sa ating semifinals, partner. Ayan na, Buenjempo against Tagle. Balyon, humihingi sa post, binigay kay Manlangit. Sa gitna, Cabrera. Manlangit attacks and scores. Ayan na, si Tixon. I guess merong mismatch dito. Tixon over Tarnate. Yes, partner. Tagle, and he was called for a step, partner. I guess in the situation, the ball should go to Tikboy. Dahil alam niya, talagang he can man right now, and talagang inaasahan siya ng Team San Andres. Right now, the score is 75-74. Abante pa ng 1 puntos ng San Andres with 3 minutes and 13 seconds remaining sa ating huling yugto. Balyon at the post against Tiburcio. Binigay Manlangi, top of the key, 3. Short, Tikboy secures the board. Tikboy stops for 3. No good. Clopino saves the day. Ayun na, Regalado. Stolen by Tikboy, and that is a bad pass by Ryan Regalado, partner. Tagle, Euro, reverse and scores! Right now, a 5-point lead, Regalado. Balyon at the post. Balyon spins, attacks, using the glass, and scores. Del Rosario, 1-on-1 against Buenjempo. Crossing the half-court line. Grabe, partner, di magkaya o Tikboy. What a pass kay Tiburcio sa ilalim! And a miss! Manlangit. Kicks it out to Regalado. Tarnate is open for 3. No good. Tikboy with the board. We are now sa ating Twilight Zone, partner. Grabe yung sequence na yun. Partner, this is Ako Bicol Cup basketball. Ayan na, Del Rosario. Looks at the clock. Swings the ball to Tixon for 3. Shoot. Balyon collects the board. Tarnate is ahead. Binigay kay Balyon. Attacks using the glass. And this is just a 1-point lead, partner. Medyo may cramps na talagang on out dito, partner. Itong si Jonathan Balyon, partner. Grabe, partner. And right now, pili ko, partner, kasama ako sa laro. At ako, partner, natutulala na ako dito sa sequence na nangyayari dito sa ating game. Talagang very, sabi mo nga, this is Ako Bicol. Yes, this is Ako Bicol Cup basketball, partner. Ito yung brand ng basketball na gusto natin ihatid dito sa ating Bicolanos. Not just in Bicol, but syempre dito sa ating bansa and syempre all over the world. Kumbaga, dito ipapakita or showcase ng mga Bicolano kung anong meron dito sila pagdating sa basketball. Yes, partner. But again, on that last sequence, very crucial on the part of Julius Tiburcio to miss, partner. That's talagang open na open siya doon on the pass of Tikboy Del Rosario. But again, isa lang ang kalamangan itong mga taga San Andres and for sure, they should watch out dito sa mga shooters itong Team Verac, partner. Kasi sabi ko nga, once a shooter will always be a shooter. And syempre itong ligang ito ay hitid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang nakasurog pa si Congressman Jill Bongelon and syempre ang ating commissioner na si Commissioner Lloyd Rivera, si Ino Rivera, si Ma'am Russell, Boss RJ and staff ng IMBC. Maraming salamat sa suporta. And right now, the score is 79-78. Lamang po ang mga nakapula. And right now we are back. Tixon is with the ball against Tarnate. Tixon, 1-on-1 against Jeric Tarnate. 17 on the clock. He is heavily guarded. Tixon gives the ball. And naagawan ng bola. Ryan Regalado with the possession. Manlangit is rushing. Manlangit kicks it out to Ternate. Attacking. Balyon attacks. Powering his way. Misses the shot. And Tikboy
Muli ang bola. Right now, he is heavily guarded by Buenchampo. Tikboy, may pick na galing kaya Tiburcio, open is Tagle. Tagle attacks with the spin. Nabitawan, Glopino secures the board. Glopino attacks. Kicks it out. Tikson for 3. Tiburcio with the board. No need to hurry, partner, on the part of Team San Andres here. Tikson is open. Tikboy for 3. Cold-blooded 3. Galing dito kay Tikboy del Rosario. And listen to this crowd roar. At San Andres takes a 4-point lead. Woo! But hindi pa ito tapos, partner. Yes, partner. Hindi pa ito tapos. This is just a 4-point game. 21.7 seconds remaining. Grabe, hindi na tayo magkarinigan dito, partner. That was an Hail Mary shot, partner. The back is open. Even on a Saturday. Grabe, partner. Yan ang partner. What a Hail Mary shot using the glass again. Sasabihin ko, if you don't like that, you don't like a Bicol Cup basketball. So, partner, but again, sabi ko nga, partner, nasa side ito ng Team San Andres. Wala pa sa penalty ang Team San Andres with 3 team fouls pa lang. For Team Virac naman, mayroon silang penalty na. So, this is just a one-stop. This is just a one-stop for Team San Andres, partner, if they want to win this game. But again, sabi ko nga, this is not yet over. 21.7 seconds. Malayo pa. This is just a 4-point lead. I guess if Virac is open sa 3 points, they can take that shot. And I guess pwede rin easy 2 or quick 2. Yes, partner. And right now, listen to this crowd roar. At as we're about to witness a history dito sa ating Bicol Cup Catanduanes, partner. Right now, kanina Tikboy is struggling pagdating sa opensa. And that is Tikboy mentality for you. During the clutch, should get the ball. And now he delivers for his team, San Andres. Yes, partner. So talagang take over. Kung gustong mag-take over ni Tikboy, partner, that shot is a pure, partner, sabi ko nga, composure na pinaghalo-halo mo na, partner. Nagkagustuhan niya na manalo dito sa larong ito. Yes, kanina napansin ko, 8 seconds napansin niya. Wala sa kanyang bola dahil hiningi niya kanina. And we'll see. Era si Ternate inbounding. Gives the ball to Tabuso. Tinapik ni Tikboy. Tabuso. Ternate. Tabuso. What a defense. Buenchampo. Open. Corner 3. Buenchampo. Block. And rebound by Tikboy. And what a defense, partner. And listen to this crowd roar at San Andres. And right now, humihingi ng foul ang coach sa Virac. Again. What a sequence, coach. Grabe yung sequence na yun, partner. I guess salita ko, partner, we are in Virac, but the fans are cheering dito. I guess may mga taga San Andres na nagpunta dito sa ating venue. So tingnan natin, partner, kung ano magiging resulta. Medyo nagre-reklamo dito yung coaches itong Virac, partner, because nakita nila, partner, that's a foul. Sabi nila that's a foul. So titingnan natin dito. And partner, talaga hindi na natin marinig ang mga tawag ng ating mga referees dahil nga talagang yan, partner, with 5.5 remaining sa ating laro. 82-78, pabor dito sa San Andres. Yes, And partner. I guess meron na coaches challenge na request itong Team Virac. So yan ang kasi rinireklamo nila yung last sequence, partner, natira nito ni Patrick Buenchampo. So titingnan natin. And right now, tingnan natin sa ating replay na hinihingi na Buenchampo with the fake.
And So titingnan mo, partner. Kung titingnan natin yung sequence na yun, partner. And yun na nga sinasabi ng ating technical committee na si Paolo, talagang there's no foul because tingin natin sa IRS natin. Yun ang kagandahan ng ating IRS, partner, Yes, dahil partner. we can review those plays. Ayan ang partner. Look at that. So straight up, partner. So titingnan mo. Look at that. Yes. I guess tama naman ang tinawag ng ating mga referees. Talagang, ayan na, Tikboy. This is winning time. Icing on the cake is Tikboy Del Rosario for Team San Andres. And right now, So this is winning time for Team San Andres, partner. Tikboy misses the second free throw. Tagle. Grabe, Tagle. And what a foul. Foul dito kay Herwin Tabuso. With 5 seconds remaining sa ating laro. So that's a penalty on the part of Team Virac, partner. Yan na si Tagle. Crucial free throws and partner. Nagbunga yung pagpalit ng big man, partner. Talagang well-rested. Ito ang si Clopino. Yes, sabi nga natin talaga kung talagang gusto nilang pahingahan yung dalawang big man nila, itong si Tagle and Tiburcio. Pero talaga good recognition on the part of the coaches of Team San Andres. Yes, yan si Tagle. And right now we're just waiting for the final buzzer, Ternate. And that's it. We have a Viga San Andres showdown sa ating first ever Ako Bicol Cup Catanduanes, partner. What a game, partner. Grabe, talagang hindi mo masabi talaga kanina. Pero right now, partner, congratulations on the part of Team San Andres. This is a hard-earned game, partner, talaga. So, congratulations also, partner, for Team Virac. Talagang yung pinakita nila dito sa ating tournament, talagang napakaganda. But again, it's Tikboy take over on that last sequence ng play. Yes, partner, and di natin dapat ikahiya itong Virac squad dahil they came up here to witness a wonderful game, and talaga kudos to them. And pero syempre, congratulations dito sa Team San Andres. Sila ang makakalaban ng Viga sa ating kauna-una. So sabi ko nga, opening game, San Andres Yes. Viga, at ang magtatapat sa ating finals is again San Andres Viga, partner. Yes, nangyari ito sa ating Kamsur leg kung sino unang nagtapat sa ating opening game. Ngayon naman dito sa Catanduanes leg, and maraming salamat syempre talaga kay Congressman Saldico ng Ako Bicol Party List, Congressman Jill Bugulon, kay Boss Lloyd Rivera, Ido Rivera, Ma'am Russell, Sir RJ, talaga maraming salamat. What a wonderful league we had, partner. Galing sa Albay, nag-Kamsur, Cam Norte, and right now dito tayo sa Isla. And yung reception ng tao, maraming salamat sa pagtanggap dito sa aming liga. Yes, partner, sabi mo nga, yung reception ng tao kanina bago mag-start yung game, talaga yung tao ang naghintay sa mga players. Kasi talaga bago pa man magsimula yung warm-ups nitong San Andres, punong-puno na ng tao itong venue, and also yung warm-up ng Virac. So congratulations to Team San Andres for winning this, sabi ko nga, hard-earned battle dito sa ating semifinals. So again, semifinals pala yun, semifinals pala yun, partner. Again, batiin ko lang, partner. Ito yung mga kasama natin. Kuya Max! Binabati ko si Kuya Max, itong mga strikers natin na napakasisipag. And si Kuya Alex, si Kuya Alex. And si Iris na sumisenyas na kanina pa dito. And sa hardworking men and women, Bayang BC, maraming salamat sa inyo. Yes, and syempre, partner, sa lahat ng nanood sa ating venue, maraming and salamat. of course, ito pa, partner, Garcia family and Villarmino family. Pa-shoutout po. Pa-shoutout po sa inyong lahat. Of course, partner, batiin ko also ang aking family sa Kamsur na nanonood ngayon. Barra family, Sefe family, Luceño family. Hello po sa inyong lahat. Of course. Yes, partner. And syempre, batiin ko ang aking dalawang anak na si Juan Carlos Bachiller, Franco Miguel, magandang gabi sa inyo, sa nanay at tatay ko. Hi sa inyo, and syempre ang aking constituent sa Kawit East, Washington Drive, magandang gabi sa inyo. And my brothers from Albay Basketball Community, magandang gabi. Yes. And right now, good evening po. Ito yung highlights ng ating mga laro. Sa sobrang ganda ng laro, daming highlights, di natin alam
And right now, tingnan natin kung sino ang hihirangin kasurog best player of the ball game. Marami tayong candidates, partner. Yes, Hindi natin partner. alam. Every player dito sa San Andres na nag-contribute is capable of being a kasurog best player. So tingnan natin kung sino ang pipiliin natin na lang. Yes, And, partner. And also, I congratulate ko lang lahat ng municipality na Yes. nasumali Yes. dito sa ating liga. Of course, team ng Karamuran, team ng Bagamanok, team ng Pandan, team ng San Miguel, team ng ano ba ba? Medyo na ako. Basta lahat na sumali. lahat. Lahat na sumali sa ating venue. And right now talagang napakagandang laro. And what more can you ask? A boss na talagang tumutulong si Congressman Saldico. Maraming salamat po. Congressman Jill, ano pang hanapin natin ang ating commissioner, si Commissioner Lord Rivera. And si Boss Ian Rivera, si Ma'am Russell. And halos, partner, feeling ko, naglaro ako dahil pawis na pawis ako kahit may electric fan na rito. Yun na nga, partner eh. So ako that remaining last 2 minutes talagang natutulala ako kasi napakagandang tingnan itong laro natin. And of course, salamat, batiin ko rin si Nico sa ating and also si Direk Chano, hello po. And si Andrea pa daw na nandito, talaga napakaganda. This is a quality game sa atin. And of course, batiin ko partner ang aking asawa na nasa Abu Dhabi ngayon. Hello, happy viewing. Nanonood siya and aking dalawang daughters na si Hara Francine and Hera Pulin. And maraming salamat po sa lahat talaga, partner. Sabi nga natin kanina, hindi natin ma-determine kung sino mananalo dito sa dalawang kupunan na ito kasi halos yung sa stat pa lang kung pagbabasihan mo, partner, talagang napaka-identical itong dalawang kupunan na ito. Yung contribution na binigay talaga and lumapit dito ang napakayabang na si Dick Morler Rosario signaling a W daw para sa San Andres. And partner, mukhang mahit na tayo kung sino ating kasunod best player of the ball game. Dahil nandito, and maraming salamat din sa ating mga kapulisan na pumunta dito para tumulong sa ating seguridad and yung mga ating uniform personnel dito sa Bureau of Fire. Maraming salamat and lahat ng mga staff and crew dito sa Virac Sports Complex. Maraming salamat po. And kay Mayor, maraming salamat din sa pagpaunlak at pagpahiram ng ating venue. Maraming salamat. And again, partner, I guess game 1 will be on November 22. 22, partner. That's game 1 of the finals po, mga kasurog. November 22. Dito rin sa Virac Sports Center. Natin gaganapin yung finals na yan. So again, mga kasurog, tune in lang kayo lagi dito sa ako Bicol Cup Catanduanes. For sure, magandang magiging laban ito ng Team Viga versus San Andres, partner. Sabi ko nga, this will be a game of talagang sabi natin might and strength for those guys. And also the towering Viga over this never say die attitude ng San Andres na team effort. Tingnan natin what a matchup for sure. Talagang pakakaabangan natin yan. And what more can you ask, partner? Tayo talaga pawis na pawis pa. Yes, partner. Talagang napakainit nung pagtanggap ng tao, napakainit nung game. And talagang pati tayo, sabi mo nga, kala mo tayo yung naglalaro sa loob eh. Yun na nga, partner, talagang sinagot tayo ng basketball gods. Bigyan tayo ng maganda at entertaining na laro dito sa ating Do or Die Saturday. And yun na nga, talagang pinagbigyan tayo. And while we are waiting sa ating kasurog, best player of the ball game, and syempre, nothing to be ashamed of pagdating dito sa Virac. Yes, partner. Binigay nila ang kanilang best, but still, San Andres regains this game. Yes, partner. So sabi ko nga, as you can see, the highlights, mga kasurog dito sa ating laro. And hindi na, this is a neck-to-neck battle with these two teams, no? So congratulations to each and every municipality na nag-join po dito sa Ako Bicol Cup. Congratulations. And again, ang maghaharap po, mga kaibigan, sa finals is Viga and San Andres. And sad to say, talagang hindi pa rin nakuha ni Jonathan Balyon ang kanyang first win dito sa ating Ako Bicol Cup League. So I guess for sure maraming kukuha and I guess may dalawang legs pa tayo, partner. Yes, partner. So, para sa kalaman ng lahat, meron pa tayong sursugon and I guess mas bate
And yung pinakaabangan na in-announce si Congressman Saldico na talagang may lumapit sa akin dito kanina, partner, na isang bata na he is watching our league since Albay. Kamsur na natandaan niya, na lumapit sa akin, nagulat ako na sabi niya kung kailan daw ang inter-province. So makaabangan natin yan. Marami tayong hatid ang Ako Bicol Party List, syempre, headed by Congressman Saldico. So ayan nga, partner, sabi nga natin yung inter-province na yan, that will be a huge basketball event for the whole Bicol basketball community. So pakaabangan nyo po yan. But again, sabi nga ni Wadi, may dalawa pa pong leg, Sorsogon and Masbate. And for sure, sabi mo nga, itong si Jonathan Balyon, is kung kukunin man siya, siguro magkakaroon na siya ng first ever win doon sa dalawang leg na yon. So but again, that was San Andres will advance sa ating championship. So, a very vital role din dito si Pai Kasoy dito. Bakit nasa finals tong San Andres? Oo, partner, talaga. Yung mga pagiging kasurog player of the game niya during naglalaro pa siya, talagang 20 plus points, 30 plus points ang binibigay ni Jonathan Aldabe dito sa team na ito. And very remarkable, partner, yung last game niya. Last game niya, nasa 36 points if I'm not mistaken, partner. But again, maganda talaga yung pinakita nitong mga bench players din, itong San Andres and the Lights of Lupino. And also, sabi mo nga kanina, si Balesa, partner, maganda din yung mga naging roles niya. So, ayan, partner. Yes, yan nga, partner. Talagang si Vinci, yung Hail Mary shot, Titik Boy. Good start sana dito kay Coach Ryan Regalado. But yun na nga, partner, cooler heads prevail. Nahisaan siya doon. Kaya medyo na-limit yung minutes niya. But for sure, sa ating mga susunod na leg, Virac will bounce back for sure. Yes, partner. So ayan, hinihintay na lang natin, partner, kung sino ba talaga ang ating magiging kasurog player of the game. But again, yun na, partner. So pupuntahan na natin si Mabel kasama ang ating kasurog player of the game. Mabel, take it away. Thank you, Coach John and Coach Paul. Eto na nga, hands down sa Team San Andres sa napakagandang laro. Pasok na nga sila sa ating finals. At kasama ko na nga ngayon ang kasurog player of the game na si Tikboy Del Rosario. Scoring 15 points, 10 rebounds, 7 assists, and 3 steals. Tikboy, makakahinga ka na ngayon ng maluwag. Anong pakiramdam na pasok na kayo sa finals ng ating tournament? Masaya kasi yun nga, nakapasok kami sa finals and magpe-prepare kami para makabawi kami sa biga. So, sa mga teammates ko, credit sa kanila. Kung hindi dahil sa kanila, hindi na makukuha yung panalong to. So, ano pa ba ang aabangan namin sa inyo sa finals? So, kung ano yung nilaro namin ngayon, dodoble lang namin sa finals. Yun lang. Ayan, thank you. How about you, Coach John and Coach Paul? May tanong po ba kayo sa ating kasurog player? Brother, magandang gabi sa'yo. Tikboy, congrats for being the kasurog best player of the ball game. Tuwang-tuwa, kitang-kita ko noong unang umpisa. Hindi ka tumatawa. Anong mindset? Anong nasa isip mo? Nag-umpisa pa lang ang laro. So yun nga, focus lang sa game. Hayaan natin yung final buzzer kung sa pupunta yung panalo. Yun lang. Yes, again, Coach Paul here, Tikboy, congratulations on the win. Ito, Tikboy, ito na lang yung tanong ko. Sabi nga ni Mabel, ano pa yung pag-prepare ninyo coming to the finals. But ito yung pinakatanong ko. Nakita namin kanina on the last sequence of your three-pointer. Yes. Talagang tiningnan mo yung clock na mayroong 8 seconds remaining dun sa shot clock. Ano ba ang pumapasok dun sa isip mo sa paghingi mo ng bola na yon? Yun nga, Coach, nakita ko yung shot clock, paubos na. So parang walang plano itira. So makapala lang mukha. Ayun, pumasok naman. Yun na nga, speaking talagang makapal lang mukha mo. And may babatiin ka ba ako, Tikboy? Binabati ko yung mga taga San Andres na hindi nakapunta dito kasi puno na, hindi nakapasok. And sa family ko na nasa Sorsogon, yung wife ko, yung mga anak ko, kay Gianna, kay Atina, at kay Eja, at kay Maggie, yung family nila, at yung family ko sa San Andres. And sa lahat na nanonood at sumusumaybay sa Ako Bicol Cup, yung ABC, Albay Basketball Community, San Andres Basketball Community, Coach T Skills Academy, abangan nyo sa NBTC. Yun lang. Ate Kawad. Yun na nga, partner. Maraming salamat sa iyo, Tikboy. Okay, at ayun na nga, again, congratulations sa inyo, Team San Andres and Tikboy Del Rosario. And that's it, mga kasurog. We are now done with Isla Camada semifinals ng ating tournament. Amagan ang matinding bakbakan
bakbakan ng Team Viga at Team San Andres sa Championship Finals. Abangan nyo yan mga kasurog sa aming Facebook pages, sa page ni Rep Sadico ng Ako Bicol Party List at ng Ako Bicol Online TV. Follow and subscribe us also sa aming YouTube and TikTok account at Ako Bicol Cup for more updates. Again, this is Mabel J. Echegoyen, your Ako Bicol Cup courtside reporter. Good night mga kasurog.